Hello guys, good morning. Morning po, ma'am. Okay, so 7 kabukang present. Okay, so may I request Genevieve to lead the prayer? Good morning, ma'am. Good morning, Genevieve. Okay, let's pray. Lord, even sa among life karon nga nakamtang Lord, so wisdom and knowledge. Nalagon ka sa walay katapusan, Father God, in the name of Lord Jesus Christ, amen. Okay, thank you, Genevieve. Okay, so, kumusta naman mo? Nahuman na ninyo ang week number 5 and week number 6? Ma'am, katong ano na lang, ma'am? Sequence diagram. A sequence diagram sa week number 5, week number 4? 5 is 5. 5. 5, ma'am. Then, nasugdan na ninyo ang week number 6? Or wala pa? Kuan lang, ma'am, sakto-sakto. Sige, Sakto, sige. may higugma. Okay. Sige. So, again, good morning, class. So today we will discuss about the topics, the HTML5 Basics. Okay. So this is for the week number 7 na topic. Okay. So let me share my screen. Okay, so congratulations. Yan na to sa week number 7. Then isa na lang ka week, mahuman na nato ang atuang first quarter. Okay. So, wait lang ha, kay dili kay na ko mabasa ang screen. Okay. Wait lang. Okay, so HTML elements. Okay, so HTML elements is the tag, HTML surrounds content with opening and closing tags. So each tag's name is called an element. Okay, some tags don't contain content and can't be open or closed in one tag. Okay, so each element HTML tags, okay, na siya opening and closing, and then ang katong inside sa sa yahang greater than o less than na signs, kay mo na siya ang ginatawag nato na element. Okay, so for example, common na to na elements, di ba, kay natay head. So head element, which is katong naay nakay nga na nga head o katupong naapoy closing tag na naay forward slash nga head, and naapo tay body, H1 or ang heading na element,
or tag, tapos naputay P na tag or P element or ang paragraph and so on. Okay? So we have the element construction. So natay start and opening tag again. So discuss na ako kanina na. So it marks ang starter o ang opening tag. Mao na siya ang atong ilhanan nga mao na siya beginning sa atong element. Okay? So it marks the beginning of an element, and then inside put sa start or opening na tag, we also have their attributes. Okay? This is the label value pairs defining desired behaviors or additional element properties. So it included in the start opening tag. Okay? Na siya. Later on, we will discuss about the attributes, but this time, we will focus only on the elements muna. Okay? Then, the end or closing tag. So it has the same name as the start or opening tag, but is preceded by the special character na forward slash. Okay? So the same lang si start o closing na tags, ang ilalang kalahian kay or ang atong ilhanan lang nga closing na ang tag niya kay tungod kay naa siya forward slash before sa element nga name. Okay? So we will start in the HTML head. So murang gyapon na siya ang HTML kay ang iyang structure murang gyapon na siya part sa atong body. So we have the head tapos ang body. Okay? So start muna tayo sa focus tayo sa head muna. Sa head, we have the head element. Okay? The head element is a container for metadata or the data about data and is placed between the HTML tag and before the body tag. Okay? Then inside the head element, we have the title, okay, or the page title. Ang page title, it describes the title of the document or web page, and it is placed within the head of the page and is displayed later on sa browser's title bar and when bookmarking. Okay? So mo niya ang ato ang syntax or example nga title na tag or ang page title. So we have the opening tag, opening na title tag. Tapos, for example, ang ato ang page title ka computer programming. So ibutang na nato in between the opening and closing na title tag. Okay? And then after the word computer programming, dira na dayon ta magbutang og end tag nato. Okay? Ang end tag nato ang title tag. Okay? So, ilang difference kinay forward slash. Okay? Next. So, again, ang page title, the title element defines a title in a browser toolbar, and it also provides a title for the page when it is added to favorites. And lastly, it displays a title for the page in search engine result. Okay, so for example, mag-code ta. Makita ba ninyo akong screen sa ako ang text editor? Guys? Dili, ma'am. Okay. So, wait lang ha. Okay, how about this? Makita ba? Kita na po, ma'am. Okay, so for example, muna nga to ang text editor. So again, natay default nga app nga naka-install na sa to ang computer or sa laptop. So we have the Notepad. Kung Notepad, magamit na nato siya sa pag-edit sa itong HTML na codes. And this, the one I'm using is the Sublime Text nga app. Okay? So you can also download it. So first kay save muna natin daan ang atong ha.
code. So, butang na to siya sa, desktop. Then, save as, for example, yes, sample dot, ang atuang file extension for the HTML is .html. And then, save as type is all files. Okay? Then, i-save. Tapos, okay, so first we have the doc type HTML, and then the HTML tags, the open and closing, na siya. So we have the head, and then the body. Okay? So again, inside sa head, butang nato si title na tag. Then, for example, computer programming. And then, i-save nato ni siya. Ang ato ra makitaan sa browser kay entire screen na lang. I know na. Itang guys sa ato sa i-open sa browser. Okay, so muna siya ang atong makita sa browser. Once na i-open na nato to siya ang atong HTML file nga sample.html. So, muna siya. Okay? So, ang title nga tag kay maura ni siya ang yahang ma-change ang kaning naa sa tab. Okay? Dira na to makita ang mga content nga atong gibutang sa title or sa page title. Okay? So, next topic. Okay, so next topic is the link tag, okay? Or the link element. So the link element defines the relationship between the current document and an external resource, okay? The link tag is most often used to link to external style sheets, okay? Or yung external na CSS file natin, okay? Link is also can be used if naamoy i-include na other na pages like extension niya and so on. We will try that later on. Mano na lang sa nato tanan element para mausatanan sa pag-code. Okay? And then we have styling or ang style element. Style element is used to define style information for a single HTML page. Ang style, usually ginagamit na nato na siya sa internal na CSS na part sa itong HTML na page. Okay? And then we have also the script. Script element is used to define the client-side JavaScripts. Okay? So, kung magamit ta og JavaScript na code sa to ang HTML page, so para ma-recognize siya ni HTML, we will use the script na element. Okay, then next is the metadata. The meta element is typically used to specify the character set, page description, keywords, author of the document, and viewport settings. The metadata will not be displayed on the page, but are used by browsers, by search engines, and other web services. Okay? So daghan ta og
character or daghan tag ma-define sa metadata. Okay, so we can define the character set. We can also define the keywords para later on magamit siya sa mga search engine o dali ra siya ma-search kay Google. Then we can also define a description or short description para sa ato ang HTML. We can also define the author sa atong page. And then we can also set a refresh document sa ato ang page. And lastly, we can also set the viewport to make your website or web page look good on all devices. Okay, the viewport can be used also in this in the page responsiveness. Okay, para sa to ang page. Next is the body. So in HTML body, the body element contains all the contents of an HTML document, such as headings, paragraphs, images, hyperlinks, tables, lists, and etc. So daghan-daghan og elements or HTML elements ang ato ang magamit inside the body element. So take note, there can only be one body element in an HTML document. Okay? So sa ato ang HTML pages, isa lang jud ato ang magamit nga head o isa lang pud ang body. The rest, you can use the other elements in multiple times. Okay? Except lang jud sa body o sa head, kay isa lang jud nato sila magamit. Okay? So first one is the headings. So again, na-discuss namin na ako last time. We have 6 nga headings. Okay? H1, H2, H3, H4, H5, and H6. So headings is used to separate major areas of the page. Okay? They are also a block element. Okay? So bisan unsa lang na siya kagamay or isa lang ka word ang ato ang gibutang or ang content nato sa tong headings, ang space nga yahang ma-occupy sa ato ang page is ang whole jud niya nga row. Okay? Indexing, headings can be used in indexing where the search engines use headings to index the structure and content of your web pages. And it's one of the advantages also is the user readability. Headings show the document structures, okay? And also the hierarchy. The heading should be the H1 is the main headings followed by the H2 subheading and so on up to H6. Okay? So kada number nga mag-correspond sa iyaha, napo siya specific na sizes. Okay? Ang H1 mo na siya ang pinakadako nga size and ang H6 mo na siya ang pinakagamay niya na size. Okay? Kasagaran sa lain-lain nga browser, so naibang browser nga ang size ni H6 kay parehara siya og size sa default nga font size ni paragraph. Then napoy ubang browser nga ang size or ang kadakon ni H6 kay mas gamay pa sa default nga size ni paragraph. Okay? So mo ni siya. So sa atong code, we have defined the 6 nga headings. So from H1 to H6, then ang kaning nasa kilid, mao ni ang yahang output sa browser. Okay, mao ni atong makita sa browser. So ang H1, this is the heading 1. So siya ang pinakadako and then hantod sa pinakagamay ang kay H6 or ang heading 6. Okay? Naay question, guys? Okay, wala. Okay, so mag-proceed ko ha. Okay, next. Paragraph. Okay?
ang atong paragraph nga element, ang yahang element nga name na magamit sa tag kay P. P lang siya. So muna siya P tag. Okay? Paragraph always starts on a new line and is usually a block of text. Okay? The P tag defines a paragraph, and a paragraph always starts on a new line. And browsers automatically add some white space before and after a paragraph. Okay? It also offers a way to structure your text into different paragraphs of text. Okay? And it is placed within the body of the page. So for example, mao ni ang ato ang code. So ang P tag, opening nga tag ni paragraph, and then ang atong content, so the big brown fox jumped over the lazy dog, Peter Piper pick a pepper, then simple paragraph here. Ay sample paragraph here, and then ang closing nga tag sa atong paragraph. Okay, so muna siya. You can use multiple P tags inside the body. Okay? Pati po si headings. You can use multiple headings inside the body. But again, isa lang jud ang atong body o isa lang po ang head na itong gamiton. Okay? Horizontal rule. Okay? It is a horizontal line to visually separate sections of a page. Okay? It should be immediately closed with forward slash. Okay? Si horizontal rule, unlike with the heading and paragraph tags, si horizontal rule kay independent ang na siya na tag. So wala siya opening, wala po siya closing na tag. Okay? Isa lang siya. So, mo na iyahang syntax. Opening na, sino siya? Opening. Less than na sign, and then HR as horizontal rule, and then forward slash, and then ang greater than na sign. So, muna siya. And then, ang kaning line sa ubos, mo niyang iyahang example. Okay? So, next. Line break, okay? Si line break, the same po siya ni horizontal rule na independent tag, okay? Whenever you use the BR or the line break nga tag, anything following it starts on the next line. So, si BR, ang yahang function kay the same siya sa forward slash n kung sa JavaScript or sa other na scripting na programming languages. Okay? Naga-forward slash man new line or a new line. Okay, so muna siya si BR tag. The next is the preserve formatting. Okay? It is used to display text following the exact format of how it is written in HTML. Okay, so si preserve formatting, kung unsa ang yahang format jud nga naa sa inyong HTML nga code, mao pud na ang yahang i-print sa browser. Ang kalangian nila ni paragraph kay, for example, ang imuhang duha ka sentence sa P tag kay each sentences kay na ay another line in between, si P tag manggod later on pag show sa browser, musumpay lang ang ikaduhang sentence diretso. Okay? Unlike kay preserve formatting, so kung nag-separate ang imuhang duha ka sentences, so na ay line sa between, mao lang po to diretso gyapon ang yahang i-show sa browser. Okay? Muna siya. So next is, we will discuss it more later on sa coding na nakparta. Unahon na sa na to discuss ang tanan. Okay? HTML comments. So
kung naay comment nga syntaxes sa JavaScript, sa Python, sa Java, napunta sa HTML. Okay? Lahi ang ayang syntax. No? So, yung syntax kay ang opening sa imuhang comment kay less than sign and then exclamation point, then dash, dash. Then, ang imuha da yung comment or content sa imong comment, and then, ang yahang closing kay dash, dash, and then greater than sign. Na siya. Then, mogya po na siya ang gamiton for the multiple lines na comments or single line na comment. Okay? So, HTML comments are not displayed in the browser, but they can help document your HTML source code. You can add comments to your HTML source by using the syntax again. So, muna siya ang nasa ubos. Simula na siya. Anong tarapit? Okay, next kay attributes. So, karon mag-focus na sa attributes. So, the attributes provide additional information about the elements. Okay? All HTML elements can have attributes, and then attributes provide additional information about elements. And also attributes are always specified in the start tag. Okay? Naa siya sa sulod sa start tag. And lastly, attributes usually come in name, then value pairs, name value pairs. Okay? So, mo ni siya. So, attributes again used to define the characteristics of an element and is placed inside the elements tag. So, mo ni siya ang name value pairs. Okay? Mo po niya ang format. Atay name or ang attribute name, and then equal sign, tapos inside the double quote, mo na dahil na ang imong value. Okay? So, the name, ang name sa itong attribute, kaya mo na siya ang attribute or property that you want to set. And then ang value is what you want the value of the property to be. Okay? So first, we have href na attribute. Okay? Sa A na tag na to, di ba ang A tag is the hyperlink. Okay? Hyperlink. So the href attribute specifies the URL of the page the link goes to. So partner dyan ni siya si A tag o si href na attribute. Okay? Then next is the src na attribute. So in the image nga tag or the img nga tag, it is used to embed an image in an HTML page. So the src attribute specifies the path to the image to be displayed. Okay? So pareho kay hyperlink or kay link na tag. So si image o si src partner po na siya. So kada naatay image nga tag, naputay src nga or the source nga attribute. Okay? Next is the alt. So the required alt attribute for the image tag specifies an alternative text for an image of the image for some, if the image for some reason cannot be displayed. Okay? So this can be due to slow connection or an error in the source attribute or the src attribute. Or if the user uses a screen reader. Okay? So, si alternative text, kay mo na siya ang usually kung makita ninyo sa Facebook, kanang naa siya'y murag broken image, kung dili mag-show ang image, naa siya'y murag o gamay nga phrase or gamay or small sentences kung unsa na siya nga image. Okay, mo na siya. Mo na ang use ni alt attribute or ni alternative text na attribute. Okay? So sa styles, sa HTML styles,
The HTML style attribute is used to add styles to an element, so such as the color, the font, the size, and so on, and more. The HTML style attribute has the following syntax. So we have the style. So muna siya ang atong attribute name, ang style. And then, ang yahang value, ang value ni style attribute kay nanapod siya another nga name value pair na pod. So we have the property and then colon and then yung value. Then semicolon. Why semicolon? Because we can add more multiple property value inside the style na attribute. Okay? So na siya. So muna siya ang inline nga CSS na to, nga style. Okay? So, next, the background color nga property. Sa CSS na ni siya ha. Sa CSS, the background color property defines the background color of an HTML element. And then we have the text color. So the CSS color property defines the text color for an HTML element. So ang yaha lang ma-affect ani kay ang katurang text. Okay? Muna siya ang font color. Font color lang ang yahang ma-affect. Kani si background color, ang background sa text ang yahang ma-affect. Okay? Then we have the text size or the font size. It defines the size of the font inside the HTML element. Okay? Then the text alignment. So we have the text align property. So it defines the horizontal text alignment for an HTML element. Okay? So mo to siya tanan ang HTML style. So for more properties, CSS properties, we will learn that on the second quarter na. Okay? Kapit naman po tamang second quarter, no? Okay. So HTML text formatting. So the HTML contains several elements for defining text with a special meaning. So we have the B element, which defines the bold or ang yahang use kay yahang i-bold ang text. Okay? Without any extra importance. Then ang strong na element, similar lang na sila, almost similar sila ni B or ni bold. Ang strong element defines the text with strong importance. Okay? So the content inside is typically displayed in bold. Okay? Naka-bold ang text niya. And then the I, so muna siya, naka-italize. The I element defines a part of text in an alternative voice or mood. The content inside is typically displayed in italic, while the EM or the emphasize, the EM element defines emphasized text. The content inside is typically displayed also in italic. Okay? Similar lang sila gyapon sila, no? Same pod ni bold o ni B or ni strong. Okay? Small element defines smaller text. And then the mark element defines text that should be marked or highlighted. So mura siya na ay kanang yellow nga background ang mark na element. Okay? Si delete element, so defines text that has been deleted from a document. So browser will usually strike a line through the deleted text. So sa delete, makita na to siya sa browser na ay line sa tunga sa words. Okay? And then si insert element or si INS, it defines a text that has been inserted into a document. Okay? Browsers will usually underline inserted text. Okay?
Mo na siya ang naay underline sa ubos sa word. Okay. So next, sub-element or the subscript. So it defines subscript text, and then the subscript text appears half a character below the normal line and is sometimes rendered in a smaller font. The subscript text can be used for chemical formulas like BH. Tapos ang subscript niya kay ang 2, then O, ano siya. And then, kung may subscript, na po tayo superscript. Okay? The SUP element. It defines the superscript text, and then the superscript text appears half a character above the normal line and is sometimes rendered in a smaller font. So superscript text can be used to footnotes like kaning sa WW, tapos ang yang superscript kay ang kaning one inside the pair of brackets. Okay? Ano siya. Next is the block quote. So ang block quote element defines a section that is quoted from another source. So browser usually indent the block quote element. So kasagaran sa block quote, appear sa browser kay another siya nga paragraph and then naka-indent another paragraph, then naka-indent siya and then naka-italize po siya kasagaran. Okay? So next, the abbreviation tag defines an abbreviation or an acronym. So like the HTML, CSS, then the ASAP, ATM, siya. Then marking abbreviations can give useful information to browsers, then translation systems and search engines. And then we have the Q tag defines a short quotation. The browsers normally insert quotation marks around the quotation. And then we also have the address tag. It defines the contact information for the author or owner of a document or an article. The contact information can be an email address, a URL, or the physical address, the phone number, social media handle, etc. So the text in the address element usually renders in italic, and browser will always add a line break before and after the address element. So similar kapag sila ni block quote nga naka another paragraph. Okay? Okay, sumoto siya ang sa text formatting. So for entities, so muna siya. Then next is the entities. So the reserved character in HTML must be replaced with character entities. Okay? Some characters are reserved in HTML. If you use the less than na sign or greater than sign of your text, the browser might mix them with tags. Okay? So since di ba, less than na sign o greater than na sign, kay usually ginagamit na siya sa itong HTML na tags. So kung atuan na siyang i-try na i-show or ipa-appear sa browser, dili siya ma-appear or na yung usahay ma-appear, din na usahay jud dili kay ma-misinterpret later on ni browser. So kung gusto na to magbutang ta og less than na sign or greater than na sign sa ato ang browser, so mao ni siya ang yahang syntax, pero dili ni siya murag template niyang sa iyang syntax. So na siya ampersand, and then ang end niya kay semicolon. Then napoy ubang entities na
nag-start siya sa ampersand and the number sign and nag-end siya sa semicolon. So, mo ni siya ang yahang mga entities, okay? So, kung gusto na to magbutang lang taog ka ng white space, so, ang yahang entity name kay ampersand then NBSP, then semicolon. So, no non-breaking space. And then sa less than, ampersand and then LT as the less than and then semicolon. Then sa greater than na sign, ampersand, then GT greater than, then semicolon. The ampersand, so ang ampersand na sign and then AMP, then as ampersand and then semicolon. And then kung gusto na to magbutang og double quotation mark sa browser, so ang yahang entity name kay ampersand and then quotation QUOT as the quotation mark, then semicolon, and so on. So muna siya. Okay? Then kung dili mo gusto sa entity name, so pwede po ta mo gamit og entity number. Mo po na ang yahang corresponding na number. Okay? And we also have another entities for this, kanang na mga enye, kanang mga inanagod ng mga characters. So, ingani po ang yahang entity name. Okay? So, kung ang character na to or ang letter na to nga butangan og mura og kanang pina-enye ba na nga sign, so, kung tayo ang letter A, so muna siya A, ang ibutang sa before sa ampersand, or kung gusto ninyo ang N, so N pod ang imuhang ibutang dira ang letter A. So na siya. Then kanipod, like kung big letters, same lang magyapon na sila, then big letter O or big letter N or big letter A, so na siya. Okay? So for more details about sa HTML entities, i-open lang ang atong module. Okay, sinaaman na siya dira. Nasa module sa week number 7. So now we will discuss about the HTML symbols. So the symbols that are not present on your keyboard can also be added by using entities. So entity names, diya po na itong gamiton. HTML entities were described in the previous part, topic na to ganina. Then many mathematical, technical, and currency symbols are not present on a normal keyboard. So for example, for this, so gusto na to mo butang og ingani ng mga character or symbols. So mao ni ang yahang entities nga tong gamiton para sa HTML. Okay? Sa HTML na code. And then if kani siya na mga characters, so mao ni ang atong magamit. Ang gamiton. And then another one for this, siyempre magamit man dyan nato yung kaning registered na sign, ang copyright na sign, or ang trademark. So mo gyapon itong gamito ng mga entity names or entity numbers. Okay? So mo lang to, any questions sa ating discussion na part? Excuse me po, ma'am. Yes po. Katulong ng commenting mong to. Sa comment, yes. Kay pag ibutan tani mo sa HTML, ma'am, mura siya ka na ang result sa browser, ma'am, kay ka na mura write your comment, mura ka na dito magsulat. Dili. Ang comment kay dili i-ignore siya ni browser. So tanan nga content nga naa sa imong comment na tag, dili siya pansinon o dili siya ma-reflect sa browser. Ay mura siya ka ng
Mura po siya Kung sa Java comment. pa ma'am kay ay comment comment jud text siya. sa Java Mura ma'am nga na. katong maka-color blue. Yes po. Okay. Mm-mm. Ano ka na sa Facebook mo mga writer comment ka nang mag Oh. Adili. Ang katong pareha sa Thank you, Facebook ma'am. nga part. Welcome po. Ang katong pareha sa Facebook nga part nga katong write your comment ingana kay ang usay pasabot nga pinapres sa Facebook nga write your comment kanang mura og mura siya Kanang placeholder mag-comment sa lang. post ma'am ba? Ay kanang Kanang murag na magsulat-sulat. mura siya may Tama ba? magsulat siya dira makita nimo siya pero kung once nga i-click nimo og magbutang ka og imuhang pang-comment kay mawala siya maging anay mo pasabot. Yes, ma'am. Okay, kana siya kay ang attribute na siya nga placeholder nga magamit lang na siya sa tuang input nga tags. So kanang input na tags kay ma-discuss na nato sa second quarter pa I think. So na siya. Kato na imuhang gi-query. Okay? So napay laing question. Okay, so mag-try ta og coding na part. So kung kung makasabay mo og code, you can open your text editor or notepad. So, kung nagamit mo laptop or browser, kung sa phone mag-install og any text editor nga available sa inyong Play Store. Okay? So, na siya. Nakay question, ma'am. Yes po. Katong sa heading, ma'am, 1 to 6 man to, ma'am, no? Yes po. Katong 6, ma'am, dili na ba siya ma-edit, ma-design, like, mapadako pang font? Pwede. Pwede nimo siya ma-change ang yahang size. Depende sa imuha. Then, ang imong gamiton ana later on kay ang CSS na part. Sa CSS na code ana mag-change sa yahang sizes. Pati pod ang H1, H2, H3, and also the paragraph nga tag. Pwede po nimo siya ma-change ang yahang sizes sa ilang fonts ug ang ilaha pong font style like Times New Roman, gusto nimo ipina Comic Sans or any nga font style. Na. Sige, ma'am. Thank you, ma'am. Welcome. Then ma-discuss na nato siya sa sa second quarter na. Kana siya nga about sa pag-change sa yahang kuan. Okay? So mag-try ta og coding na part. Sunod man niya to ang code no ganina. Pagkamin gamay. Ay, excuse me, ma'am. Yes po. Kasi ko ng doc type HTML, ma'am, sana siya. Unsa ni siya? Na-discuss mo hina Dara to last mag-start. ano? Dara dyan na siya mag-start na, ma'am. Yes po. Okay, ma'am. Thank you, ma'am. Pero usahay ka ng sa ubang browser, murid man gyapon siya sa imong HTML code bisan wala si doctype. Pero for formality para mas maklaro, murag mao po na siya indication baka na si doctype indication para ma-indicate indication na si doctype nga ang imuhang gi-apply dira ang code kay for HTML5 kay di ba naami lain-laing version tapos sa kada version man good naamanggoy ubang version naamanggoy katong mga old na versions sa HTML nga dili nga wala sila ing ato ng mga tags nga naa kay HTML5 so na siya. Ito siya, and para ma-read po siya tarong ni browser. Muna ang use ni doctype. Okay? Okay, so
magsugod ta nagsugod naman ta kay title, no? So unsa dito tong mga gipang discuss? We have the link element, dili pa nato siya magamit okay, wala pa tay CSS na code. So mag-start ta kay usually kanina lang kay metadata. Okay, dili na to magamit ang ubang tags nga na-discuss sa head na element kay wala tay ikakuan. Ikabutang. Okay, so we have the meta for kung gusto na to i-define ang character set sa to ang page, so we will use the metadata na tag. So muna siya ang meta, and then character set or the char set, and then ang atong character set kay UTF-8. Okay? And then next, kung gusto po na to mo gusto po na to i-define mag-define ta og keywords para sa ato ang HTML page. So we can use the name na attribute, and then tayo ang keyword nato kay programming. And then ang sorry. Keywords na siya dapat, sorry. Keywords din na siya, name, then keywords. And then ang content, daraan na tayo magbutang content na programming, computer, na siya, then HTML, and so on. Na siya. So, dili ni siya makakuan ha. Sa meta, kung mag-define ta og keywords, so dili ni siya matarog. Name ang attribute name, and then ang value kay keywords. Okay? Next kay meta, and then next, if we will define a description sa ato ang HTML na page, so we can use the name, and then diri kay description. And then next is the content. So, ang content nato kay HTML sample nga code. Na siya. Next is meta gihapon. And then if we want to define the author of the page, sa tong page, so we can name gihapon, tapos author, and then ang content kay author na to kay, for example, kay si Michael Junlano. Okay? Siya. And then next kay i-set na to nga mag-refresh yung ato ang page every 30 seconds or every 10 seconds. So we have meta, and then HTTP equivalent, then refresh. Tapos ang content kay itang nato kay 10 seconds. Siya. So, yan muna. Okay? Ang viewport, pili pa nato siya magamit kay wala pa ta naabot sa topic nga responsiveness, no, sa to ang page. So next is ang katuna sa ato ang heading. So we have H1, and then sa H1 na to kay welcome to computer programming. Siya. Ang H1, and then we have the paragraph tag. So, hello. Palit ko na ito itong sentence na welcome to. And then, para makita na ito ang difference ni paragraph o ni preservative text. So, for example, hello, welcome to computer programming class. This is your teacher, teacher, Genevieve. Okay, so muna ito ibutang na content sa itong paragraph. And then sa preservative text,
So, ang isa, the same mga tong content na ibutang para sa paragraph, then ang sa preservative text, and then save muna natin ni ha. Tanaw na to unsa ang yahang output sa browser. Okay, so lang ha. Ay, nagdadali. Okay, so mo man yan ang ato ang browser, no? So, ato ang i-refresh ang ato ang link, then mo ni siya. So, mao ni ang ato ang H1, and then mao ni ang atong gibutang sa paragraph na tag, ang kaning hello, welcome to computer programming class, and then mao ni ang ato ang preservative na text. Okay? So, again, ang kalahian ni paragraph tag kay og ni preservative text kay si paragraph tag bisan og dagko na kayang spaces na naa in between sa each sentences nimo or each words, iyaha lang gyapon na siyang isumpay as normal. Okay? And si preservative text, kung unsa ang iyahang formatting na naa sa imuhang HTML code, mao gihapon to iyahang i-print sa browser na siya. Okay? So na question diri kay paragraph or kay preservative text. Okay, kung wala, mag-proceed ta sa next ha. Okay, so next is the HR. So magbutang ta og horizontal line. So muna itong HR. And then ang BR or ang line break, pwede ta makabutang og line break inside the body. Pwede po kang makabutang og line break inside food sa paragraph tag. Okay? Bisig asa, pwede. Okay? So, for example, nabutang tag line break sa paragraph tag. So, in between sa computer programming class o sa this is your teacher. And also, naputi another line break sa before sa preservative text na to. Okay? So, i-save sa inyo na to. And then, i-open na to sa tong browser. So, ato ang i-refresh yung browser. Mao ni ang naitabo. Mao ni siya nga atong horizontal na rule. And then, ang line break mo ni. Ang line break before sa preservative text nga atong gibutang. And then, ang line break na atong gibutang in between sa computer programming class o sa this is your teacher, na nag-take effect man siya kay nag-next line na si this is your teacher. So na siya. Okay? So, naipangutana kay line break o kay horizontal rule. Okay, so next is magbutang taog i-bold na to si computer programming na class sa sulod ni paragraph. And then we can also have butang po nila to ang i-italize na to ang name ni teacher. So na siya. Again, si bold o si italize or si strong or si emphasis kay naana sila yung mga end tags. Okay? So na siya. And then, dari pwede po ta maghimo po ta og kuan. Inside here. So, I hope you will learn some okay. And then kani siya kay ato ani siyang i-block quote. Block quote. Okay.
Okay? So na siya. Para makita na to ang yahang views. Okay, so pag ato ni siya i-open sa browser, ang yahang output kay so muna siya. So mo ni ang atong gibold ang computer programming na class, and then si teacher Genevieve, and then mo ni ang yahang output ni black code, naka-indent siya, then naka-new line code. Okay? So asa pa ta? So balik ta. Magbutang ta og background color. So sa style. So ang atong attribute kay style. Style na attribute, and then sa background color kay background color, and then for example butangan na to background color nga red, and then diri apod sa ato ang word nga teacher, butangan ko na to siya o another nga formatting nga elements nga mark aron makita na to ang yahang difference. Okay? So, save na to ang code, and then open na po na to balik ang ato ang browser. Then, i-refresh ang atong browser. Muna siya. Ang background color kay red, and then ang mark kay kani siya, kani naka-yellow. Okay? If gusto ninyo nga ilisan ang color na mark, kay ang default manggod niya na color sa mark nga formatting element or tag kay yellow. So kung inyo siyang gusto ilisan og line color, you can use the CSS nga code para mailisan siya. But we will discuss it more on the next quarter, sa second quarter. Okay? So we also have So here, so we also have another attribute. So kung tayo mag-attribute taog align nga attributes. So butang na po another diri. You can insert multiple attributes inside each elements, and then specify lang jud nato tarong para ma-read po niya og tarong. Kung naay mali, i-ignore lang siya ni browser. Okay? So we will use align. So ang align, di ba muna siya ang horizontal alignment sa ato ang content or sa atong text. So we have right, left, and center nga values. So butang na to center. So naka-center ang yahang alignment ni P paragraph. P tag, sorry. So kung i-open na to ang ato ang browser, so muna siya, naka-center na siya. Okay? Okay. So on, para mag-explore nyo na lang tanan ang naa sa itong module, okay, para maka-learn mo o tarong o dagan mo ma-learn. And then kung na may mga question, you can chat me sa itong chat box, and I will try to respond as soon as possible. Okay? So, na yung mga pangutana, guys. Hindi na ako pa ngayon ng source code, ma'am. Ay, yes po. I-send na ko niya po. Sige, na pa yung mga pangutana or wala na?
Okay, so that's all for this session. So I hope that you have learned something today. And again, if you have any question, just send it in our group chat or send it directly to me so that I can answer your queries as soon as possible. Okay? So ako ni siyang, ang recording na to ako ang i-upload and then i-send sa inyo ang link later on once na ma-upload and then also the source code. Okay? Then remind ko sa inyo ang mga output sa week number 4, 5, o 6. Okay? Tinapay wala ka submit. Okay? So mao lang to. Na again ay mga pangutana guys, wala na. Excuse me, ma'am. Ah, yes po, Jana. Yes, Jana. Pag run po sa browser, ma'am, is kanang i-click lang tong HTML na file po. Yes po, yes po. Diretso lang siya open. I-open ni i-click. Okay po, ma'am. Salamat wala po. na ilaing i-kuan. Unlike sa Java nga na pa yung mga i-type sa inyong ano sa console or sa okay. So or sa command prompt no. So mao lang to siya. Diretso lang jud mo siya i-double click ang it's either i-double click nimo to imong HTML file or i-drag nimo siya ang imong HTML file i-drag nimo siya padulong sa browser or i-right click then open with and then open with Google Chrome or pwede po sa Mozilla Firefox, pwede po sa Microsoft Edge. Okay? So mao lang to, napay pangutana. Okay, so that ends that's end the day. Thank you guys for attending our class and see you next week Monday again for the week 8 na discussion. Okay, so bye. Thank you, ma'am. Thank you po. Thank you, ma'am. Bye po, ma'am. Welcome. Thank you, ma'am. Bye. Salamat, Sad.